Kunin, galing ka sa school, ano sabihin mo? Hindi! Negative! Oh! Please bomb my location, sir. Ano nga pala si Paolo at dahil paparating na ang susunod na tumawa ka, talo ka, kailangan muna nating maging malungkot. Kailangan natin magpighati. Kaya bumila kayo na sa description at agad simulan natin kung masaya kayo ngayon. Tignan natin kung tatagal pa kayo. Galing kay Decano, Arui. Hindi nga yung original eh. Ba't meron siyang meron siyang drip? Sa mga movies na pinapanood ko, mas nalulungkot pa ako sa mga namamatay na mga hayop o nawawala, di ba? Para kay John Wick. Sunod, bago ka makuha ng tatay mo at ipang sabong, hindi kayo magagawa. Mabuti yan para may magawa kayo. At nung namatay yung sa, nalala ko yung sa Walking Dead, nung namatay na yung Asian, hindi na ako nanood eh. So yun yung pinaka malungkot at di naman kailangan na namatay. Sunod! Uy, por Dios! Uy! Uy, por Dios! Diba? Pag nalulungkot ka pa, yun mo yung nagpapalungkot sa'yo, tapos move on na. Yun lang, yun tayo lalakas. Sunod! Halika, Shopao Meow. Sana nawala na lang ako sa mundo. I hope it's gone. At namatay ako. Nalipunta mo lahat para madami kong baril. Leche. Dami nyong nag-Roblox ka lang. Gusto mo parang kadjowa. Isa-isa lang. Isa-isa lang dapat mo nilalaro. At least naka-RGB ka, di ba? Mas importante RGB kaysa 143. Mas kasama mo to sa, sa mga oras na pag-iisa, di ba? Mas naiintindihan ka niyan. O baka bobo ka lang mag-Roblox. Uninstall mo na yan. Sunod. Ako, under. Oh. Okay lang. Okay lang. Tunay na malakas. Oh. Angas pa niya nung simula eh. Iwas pighati. Magpaka-under ka na lang. Pero hindi. Huwag kayong magpapatalo, mga kawa. Lumaban kayo. Huwag kayong magpa-under. Magtapakan kayo. Una makipag-break, mahina. Yan ang tunay na relasyon. Sunod. Galing kay Arenzi. Wala nang pwede yung mga aba. Yeah, parang parang single life, diba? Sariling sikap, sariling bayad. Kasi kung meron kang jowa, baka 1,000 na yan, hindi lang 100. Diyan mo na lang ilagay yung puso mo. Paliparin mo na kung sinong humablot. Iyon na. Sunod. Galing kay Chudot. Namang shot ko. Ano ba? Pigati. Hanggang dito nakala ko makakakita ng shoot. Di na ako makashoot sa iba sa mga above Leche. Na-shoot nga ba? Yung mga ayaw mo marinig pagkasama mo yung jowa mo Kaya nasa dilim kayo. Babe, na-shoot na ba? Sunod. Daming guys mo. Boom! Bumabaliktad! Boom! Kaya hirap pag may wingman ka eh. Ito yung mga wingman na kahit sobrang layo na nung inaabot mong chicks. Hindi, lugi ka. Mo-overhype ka ng wingman mo. Sunod. Galing kay mga batang mahilig kumain ng pancit canton. Sorry sa biglang pag-cut ko sa'yo sa buhay ko. Ginagawa ko lang main character. Ang sarili ko at sinecheck ko. Wow, special, habulin. Ano ka, kriminal? Nasa ako, pulis? Bahala ka dyan, di ka nakabulin. Kaya mga tips ko sa inyo, pag nagpapahabol siya, lagyan mo lang respeto yung sarili mo. Lagyan mo ng limit. Pag sobra na, pag gusto nagpapahabol pa siya kung saan-saan, iwan mo. Napakarami pa isda dyan. Padagat na yan. Sing alat din ng isdang yan. Pag hindi naligo, kaya hindi yan kawalan. Kahit chinita pa yan, kahit makinis pa yan, hindi. Sarili mo lang magmamahal sa'yo. Di ba? Tunod. Lahat na lang na pagkain ngayon, bakit kailangan malaglag? Leche. Kasi nakikipaggaguhan pa sa katrabaho. Yan. Mang inasal mo, naging tang inasal pa. Sunod. Para kay Crush. Yan kay Upstairs Guidance. One. Ayoko.
Kaya ka na ba pag-break na, pag na, ano na kayo, naka 1 month na kayo. Ayoko na. Ayaw mo kasama manood ng movie. Di tayo pareho ng gustong ulam, di na. Ayoko na. Malasong ka pa dyan sa tinta, leche. Sunod. Alam kayo, okay, Razmataz. Oh, heart! Para sa akin. So yun yung gusto ko narinig pa magkasama na kayo sa dilim. Oh, Gok. Yung Gok 3000 na hinahanap na ating lahat. Yung ating premyo sa pagtitiis doon sa paghahabol sa kanya. Ano to? Galing kay Edgar Pinoy. Anong hong karamdaman nyo, tatay? Gusto ko na hong magkaroon ng Got Girl Tick Times in the underground concept girlfriend. Bigyan ng Manic Pixie Dream. Napakaraming ganito yung Manic Pixie Dream Girl sa mga movies. Yung sa, ano nga ba napanood kong movie nun, yung sinusulat niya tapos naging totoo yung babae. Yung pinakauna MPDG na napanood ko eh. Ayun si Ruby Sparks. Oh my God, naalala ko na. Ito, tong lecheng movie na to. O nung college ako. Ano ba itsura ng Got Girl Tick Ties? Magkano ba rate ito? Ano ba to? Pwede ba to sa dollar? Because the dollar is strong. Galing kay Januel. Gusto kong maging pulis para po mahuli ko ang mga kriminal. Paglaki ko, gusto ko maging kriminal para... Kinuha na siya ng mga pulis. Tama ka naman. Moral lesson. Natuto ako dyan. Magaling. Sunod. Kisas kay SpongeBob deleted scene. Kinakaba ko sa mga ganito thumbnail. Hey, pabili kami. Ate. SpongeBob. Hello, Patrick. Hey, Patrick. Hey, Squidward. Hey, SpongeBob. Yeah, break time. Andito po kami sa isang krimen. Dito po sa may barangay Santa Rita. Para pong nasagburong pa sa loob ng landitan. Okay lang yan ang news flash. Pasok. Naku, wag mo siya papasok sa loob niyang freezer. Naku po, ibang pigati na yan. Thank you for na yan. Okay, wow. Huwag na natin explain. So, galing kay Tenshi. Ashira. Meron ako isa na panood, isa naman, may kasama kasing sanggol. Ito siguro baka pinagpalit lang yung photo sa Sunod! Leche, galing kay Manila Simulator. Sobrang motivational. Gago. Lakas ng tama. Oh. Sheesh! Diba, Pochak? Tayo na magiging malakas hanggang umuulan. Diba, Pochak? Mahina man ang puso mo pagkatapos may pag-break sa'yo. At least malakas ka naman, di ba? Isipin mo na lang para hindi makita yung mga luha mo pag push-ups ka sa ulan. Puro kay TikTok, grind lang grind. Hindi lang dapat babae gina-grind. Sarili din dapat natin. Ayan na nga, nag-grind! Oh! Bocha, gigil! You know? Si Darren Espando, Bocha! Hey! Darren Espalto. Sabi mo, kapit bahay lang, hindi kapit sa buhay. Sana all may kiss sa leeg. Buti may onting lagkit pa rito. Onting libag pa yan sa batok. Oh. Kainggit, sunod. Parang paligo! Pero masarap pa rin makipagkantutan. Nice. Ay, masagasaan ka. Di sa baliw, ito. Nagbida sa kalsada nila. Okay lang. At least may libre sila. Diba pag may nagmamadaling kotse, galing kay society. Halimbawa, may naglapit sa'yo na lalaki, tapos gusto ka kunin, galing ka sa school, ano sabihin mo? Ayaw ko! Patok ko! Ayaw ko! Ang malungkot doon, sa ibang mangingidnap, mas gusto nila yung gano'n. Sunod, leche. Ay! Ang kamandag ng Mio! Kamandag! Mine ka pa sa chat, wala yan sa Mio ko. Nung sinabi niyang, classmates lang kami, ni boy best friend. Yung boy best friend. Pucha, pati yung kusan ka dinala eh. Pucha, wala yung laban doon sa magkapit bahay. At least kahit itlog ka sa score mo, meron kang pwedeng
Ibang pasukang butas, di ba? Tara. Ano na naman to? Ba't may motor? Hi, crush. Hatid kita. Ay, be! May kotse ako. Uy, crush. Ano nangyari? Gagi, nabunggo ako. Sabi ko sa'yo, dito ka nasasakay. Safe ka pa. Sige, pasakay. Hawa ka mabuti. Hawakan mo aking manibela. Baka mapahal ko. Oh! Grabe! Damn! OG! What? Kamusta po siya? Wala na, patay na. Kaya puro kasi landi. Buti nga sa'yo. Ilibing mo na yan. Pakilibing na rin yung kaninang naglalandian sa garahe ba yun? Ikaw, kaninong garahe yun? Ano? Kaumali. Miss Vicky, Sir Mike? Thank you, Bianca! Salamat, Bianca. Kamunti ko na sabing salamat, Iya. Nanganak na. Kung panalangin mga kapuso, uuwi na po ako. Hatid mo na. Libing ka na. Sunod, nag-Zoom meeting kami ng mga sarili ko at kailangan na namin mag-usap. Sa mga gastusin, sa mga ginagawa, di mo ginagawa sa buhay, di ba? Bisan self-reflection, wag nyo hanapin sa iba ang pagiging isang buong individual, di ba? Iba kasi puro relasyon na hinahanap, di na tuloy sila kompleto, di ba? Sinusubukan nila hanapin sa iba ang nawawala sa kanila. So, anong nangyari? Pag nakipag-break, kapag naghiwalay, ay, hindi na ako kompleto, hindi na ako siya, iba na ako, hindi na ako... literal, bobo ka na. So, mabuting kilalanin mo sarili mo bago ka may pagrelasyon. Para hindi mo hinahanap ma-fix. Diba? Yung gusto nila, maayos yung pagkatao nila sa ibang tao. Diba? Sobrang toxic doon. Oh! Naman! Hindi ko... hindi ko kakayanin yun. Yung second hand embarrassment. Hindi ko kaya. Promise. Dapat ka nag-self-service ka na lang. Ba't ka ba self-service to una? Ba't hindi si ate naglagay sa'yo? Baka dapat may jowa ka. Lagyan mo siya jowa dyan. Kailangan nakayakap sa kanya yung jowa para mabigyan siya ng lakas. Ginod! Ikaw, wag kang pasad boy. Pangit ka naman. Ano? Salita! Saktan ka ba? Suntok pa sa pader. Bala ka na, iiwan din kita, leche ka. Sunod? Ugoy. Hindi ko alam, totoo ba to? Ba't parang gabi na dyan? Totoo bang kalbo ka sa person? Gabi na ko Gabi na ba dyan? Umaga. Asan ka ba? Batangas. Hindi na umaga dyan. Ano may iba ba oras dyan? Hapon na. Liwanag pala dyan. Nag-reflect pa sa salamin. Tinatago ba niya? Hindi! Hindi! Type ko ah. Hindi! Gusto pala niya kalbo. Isang relasyon na naman na mag-aaway. Pigati. Yan. Kaya bumili lang kayo. Ito na lang yayakap sa inyo. Huwag niyo mga yan. Paso mo dito. Kabayag kasi siya sa sa baba. Alam mo, iba yung vibes niya, no? Yung mata niya parang... Oo nga parang, ewan ko, parang mag-aaway. Parang magbe-break na sila no? Parang magbe-break na. Ako na ba? Pero mukha na talagang bayag si Bugoy. Bayag na koy-koy na to Sunod. Nagtampo siya sa'yo saglit, no? Tampo ka ngayon, mamaya. Pork chop ka na. Yun yung pighati, pork chop. Ay, tampo na, liam po later. Okay lahat. Mas masarap daw pag na-relax daw muna yung baboy bago katayin, di ba? Ito ang kanyang spirit animal, ni ate. Huwag ka na magali. Halika na dito. Ano gusto mo? Gusto mo french fries? Gusto mo ng sundae? Sunod! Ayan. Ito yung pagkatapos. Ito yung kanina nagpapasuyo. Ngayon, ito yung pag meron siya, tapos iniinis mo pa siya. Yan yung mangyayari sunod. Bakit may picture ng... Ay, gusto nyo pala ng horror. Ayan, magandang to. Like nyo yung video na to para alam ko. Maganda ng horror themed naman ng mga memes. Maraming salamat. Sunod, alikin Mark. Hindi pag-antagal mo mag-reply. Wholesome naman doon. Sunod, alikin Nick. Oh, whoa. What?
Ay, pagtabihin mo yung kanina. Para may katapat na sila nung baboy kanina. Kahit magkabilang mundo man ang kanilang pighati. Nandun na yan, lapit na dun sa butas eh. Nope. Magpaturo ka dun sa naka-Mio. Baka dapat ikaw ang sakyan, hindi Mio. Sunod! Santo Niño nasa likod. Ano, sino yan? Ito may mga workshop na naman nila. Yung natatay ka pero sarado lahat ng cubicle. Sunod! Minsan, kailangan mo na lang talaga mag-sorry sa mga relasyon. Magsisimula dyan. Kailangan mo mag-sorry. Kahit hindi ka mali, kinahinang kalokohan yan. Yung tinuturo na pagtitimpi eh. Sunod? Copyright. Ay, ito na yan. Paki-blur na lang. Ano na lang, pa-copyright na lang. Nasaan? Ako na lang kakanta. At nag-iisa akatanim pa rin ang mamelang binalik mo sa akin at na joy maghiwalay. Ang sakit sa ulo niya, tamis niyan. Damdamin ko'y ritbuhusan mo lambir, ayaw pa mamatay. Baka ayaw mo na hangover mo sa ospital pag may diabetes ka. Sunod, kay online play. Yan, ang gamot sa umaga pag nagtotopak ang iyong jowa nagtotoyo. Sunod, galing kay Cray, puntahan na mag-jowa. Oh, tapos ano, please bomb my location, sir. At pauli, galing kay Sad Limit. Sorry, Jepoy, nasaktan lang ako sa mga sinabi. Oh, things what never did. Ang ganda ng pagkakamas mo, mas matigas pa sa naka-Mio kanina. At doon tatapos mga pigati natin memes kayo. Gusto pa ng mga ganito, huwag nyo kami tayo like, share sa mga may kalandian ng Mio nyong friends. At huwag nyo kami mag-subscribe. Paulol pigati na mapaalam. Shoo!